Guys, nami karon sa Bellagio Hotel or Bellagio Hotel in Vegas. So mo ninyo buhaton diri ha. Inisud niyo sa Bellagio, maglinya mo. Tapos na dire automated dire, pinduto ninyo, tagaan mo ticket ana. Ang first 1 hour ana Free. Muna siya dari oh. Sunday ron guys ha. Sunday July 24. Gabi dire mi pag Sabado. Nagkasino ko. Nakadaog ko 4,800. Nakachamba ra gud. 4,800 akong daog sa casino dire guys. Then among hotel sa nabayaran is almost 900 ang kuan night. Then ang buffet nila dere 64.99. 64.99 this plus tax mo 70. Pero at least ako nabawi kaya kadaog mo sa casino 4,000 kapin. Tanawa oh. Mo ni guys ah. Pinduto ni mo ni. Tanawa. Pangitaon ni mo dire. Sabi bakante dire oh. Sabi bakante. Is imo kayala. Ma, may usangan to. Ay man. Ay, mo na agian. Ito kay There's one here, oh. tabukonon. There's one here, one. Aritas wala tay kuan. Dili member nga nilipita dire oh. Ano to, ma? Ah, Ano to? sa'yo nga na to. Nangita tag parking today. We're here. Wow. Bye. Pansi. Ano na ba? There's the ice cream right here.
Ano, sir, monkey.